mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Angie. From Visayas. Gaya ng iba, isa rin ako sa mga sumusubaybay sa inyong programa since pandemic. Sana ay hayaan niyo po ako na ilabas ang bigat ng nararamdaman ko sa paraang alam ko. Ito ang aking Secret Files. Year 2018. Nagtrabaho ako somewhere here in Visayas. Kailangan kong kumayod dahil single mom ako. Naghiwalay kami ng ex-husband ko nung pinagbubuntis ko ang pangalawa kong anak. Bakit? Bakit kami naghiwalay? Dahil gustong ipalaglag ng ex-husband ko yung anak namin. Kaya nag-decide akong makipaghiwalay na lang sa kanya. So ayun na nga, 7 buwan na yung pangalawang anak ko nang magtrabaho ako. At dito na nagsimula ang ating kwento. January 2018, tandang-tanda ko pa noon, nag-chat ka sa akin at sabi mo, "Hi friend, kumusta ka na?" Before ako mag-reply, in-stalk muna kita dahil hindi pamilyar yung pangalan mo. At nung makita ko nga, kilala naman kita, nireplyan kita. Tinanong mo ko kung mga anak ko ba yung nasa cover photo ko. Sumagot ako ng oo. Tinanong mo pa ako kung nasaan yung tatay nila at sabi ko, naghiwalay kami. Natuwa ka pa nga kasi sabi mo, meron ka ng tsansa sa akin. Tinanong kita kung kilala mo ba ako. At ang sagot mo naman, 'di ba schoolmate tayo nung high school? At nung nag-college ka na, madalas mo na akong nakikita sa labas ng school, nag-aabang ng bus. Crush mo ako. Gusto mo sanang hingi ng number ko at tanungin ang pangalan ko, kaya lang nahihiya ka. Kasi mukha akong maldita. Pero ang hindi mo alam, nung high school pa lang tayo, crush na kita. Ang gwapo-gwapo mo kasi. Tapos ang tangos pa ng ilong mo. Araw-araw at gabi-gabi, nagtatawagan tayo kahit may trabaho ako. Marami tayong napagkukwentuhan. Then March 2018, sinabihan mo ko na hintayin kita. Nagtaka ako bakit kita hihintayin. Yun pala ay magte-training ka na dahil pangarap mong magsundalo. Ibinigay mo sa akin yung Facebook account mo and yung password mo. Tinanong kita, ba't mo ibinibigay sa akin tong password mo? Hindi mo pa naman ako jowa at hindi pa nga kita sinasagot. Pero sumagot ka lang na basta, ikaw na bahala. April 2018, nag-start na ang training nyo. Nasa Luzon ka. Medyo na-stress ako that time sa trabaho. Ilang months din ang training nyo. Hindi na kita masyadong iniisip kasi baka trip-trip mo lang ako. Not until August 2018. May tumawag na unknown number.
Sumagot ka ng I miss you. Nang tanungin kong sino po ito. Sabi mo ba na miss mo ba ako? Sagot ko, sino ka ba? Sagot mo, kinalimutan mo agad ako. Ako to si Mads. Ikaw pala yun. Kaya naman nagkwentuhan lang tayo dahil kailangan nating sulitin ang pagkakataon. Bawal ang cellphone sa inyo. Pinayagan lang kayo ng EI na tumawag saglit sa pamilya ninyo para mangumusta. Pero in fairness, ako agad ang una mong tinawagan. Pinakilig mo ko ron. Pagkatapos ay nagpaalam ka na dahil tapos na yung oras na ibinigay sa inyo. September 2018. May tumawag na naman na unknown number. Ikaw na naman ang nasa kabilang linya. At ang sabi mo sa akin, gagraduate ka na. Kinongrats kita. At ang sabi mo, hintayin kita. Dahil ilang araw na lang, narito ka na. At dumating na nga yung araw na uuwi ka na. Panay tawag mo sa akin. Ako naman, natataranta. Paano ba naman kasi? Sa bahay pala ang diretsyo mo. Kaya no choice ako, kundi sabihin kina mama at sa mga kuya ko na pupunta ka rito. At dumating na nga yung araw na papunta ka na. Malayo pa lang nakita na kita. Nakaitim ka. Lumapit ka sa akin. Pero akala ko, ako ang una mong yayakapin, kundi yung anak ko. Kinarga mo sila. Tapos panay titig sa mukha mo yung isa kong anak. Sabay sabi ng, Papa. Ngumiti ka. At tumabi ka sa akin. Ngumiti na rin ako. At pumasok na nga tayo sa bahay. Tinanong ako ng pamilya ko kung anong trabaho mo. Sinabi ko, sundalo. Hindi ka aware na sundalo din ang mga kapatid ko. Bigla kang kinabahan. Kasi baka pagalitan ako. Tapos sinabihan kita ng, huwag kang mag-alala. Mababait sila. Tuwang-tuwa ako. Kasi paano ba naman? Karga-karga mo pa rin yung anak ko. Hawak-hawak mo pa rin. Nang magpakilala ka sa pamilya ko. Nang tanungin ka kung nanliligaw ka ba. Umuo ka agad. At sabi mo seryoso ako sa kanya. At itinuturing ko rin po na parang anak yung mga anak niya. Napangiti doon si mama. At bigla na lang nagsalita yung kuya ko. Kung maging kayo ng kapatid ko, huwag mo siyang lolokohin ha. Nag-iisang babae lang yan. Mahal namin yan. Agad ka namang sumagot ng, Opo sir, makakaasa po kayo. 3 weeks. 3 weeks yung naging bakasyon mo bago ka bumalik sa Luzon. Sinulit mo talaga yung pagkakataong yun. Natatandaan ko pa nga yung sinundo mo ko sa bahay. Wala kang dalang motor noon kaya nakihiram lang tayo sa kuya ko. Gumala tayo. Tapos first time kong ma-meet yung mama mo at mga pamangkin mo. Nasa plaza tayo noon. Pagkakita mo sa mama mo, agad mo akong pinakilala sa kanya. Tapos nagbeso-beso ako sa kanya. Tapos sabi ni mama mo, doon na tayo mananghalian sa bahay niyo. Then pinakilala mo ako sa papa mo.
Ang bait ng papa mo, retired army din pala siya. Then kumain tayo. Okay na okay yung trato ng pamilya mo sa akin. At kitang-kita ko sa mukha mo na ang saya-saya mo. At isa yun sa mga pagkakataon na sobrang gustong-gusto kong balik-balikan. Then nakabalik ka na sa Luzon. Lagi mo ako ina-update. Lagi mo akong kinukumusta, pati ang mga anak ko. Ang sweet mo, ang caring mo, puro lang tayo tawanan. Hanggang sa dumating yung pandemya. Sabi mo hindi ka pwedeng umuwi dahil mahirap makauwi. Araw-araw, gabi-gabi pa rin yung tawagan natin. At nagpapadala ka na rin sa akin ng pang-allowance at ng mga anak ko. Sa tuwing nagkukwento ka, hindi ko mapigilang maiyak o kiligin dahil ang dami mong plano para sa atin. May mga pagkakataong dinadalaw ko yung mama at papa mo. Naging close kami ng pamilya mo. Botong-boto yung pamilya mo sa akin. Kahit pa may mga anak na ako. Sa mga panahong yun, pakiramdam ko, blessed na blessed ako. Fast forward to 2020. Nagplano kang mag-loan kasi gusto mong patayo tayo ng bahay. Para tuwing uuwi ka, meron na tayong sariling bahay. Pinadala mo sa akin yung pera. Binigyan mo rin si mama mo at yung mga kapatid mo. Then December 2020, sa wakas nakauwi ka na rin. Ito yung time na nagpaalam ka kay mama na kung pwede, tumabi ka sa akin matulog. Napakagalang mo. At dahil sa pagiging sincere mo, pumayag si mama. Dahil alam niyang seryoso ka sa akin at mahal na mahal mo ko, ganun din ang mga anak ko. At yun yung unang pagkakataon na may nangyari sa atin. Sobrang saya mo nun. Kasi katabi mo na ako matulog. Tapos, pinaramdam pa natin sa isa't isa na mahal natin ang isa't isa. Halos hindi ka nga bumibitaw sa pagkakayakap sa akin. Pagising ng umaga, pinagluto mo ko, inalagaan mo ang mga anak ko. Sa'yo ko lang na-experience kung paano alagaan. Almost perfect ang relasyon na meron tayo. Hindi tayo nag-aaway, hindi may iwasan na may konting tampuhan, pero ramdam na ramdam kong ang swerte-swerte ko sa'yo. Lahat na, nasa'yo na. Bonus na lang ang kapugian mo. Fast forward every 2 months. Every 2 months yung uwi mo. Nasa Mindanao ka na nun na-assign. Sinasama ka kasi ng CO mo. Umuwi sa Visayas. Kasi sa kabilang bayan lang siya nakatira. Kaya napapadalas na yung uwi mo. Tandang-tanda ko pa noon, kada hapon pumupunta tayo sa plaza, bumibili ng paborito mong kwek-kwek. Naging paborito na rin yon ng mga anak ko. Then may isang matandang lalaking nagtitinda ng gulay. Tinanong mo kung kumain na ba siya. Ngumiti lang yung matanda. Tapos binigyan mo ng 2 order ng kwek-kwek at 2 soft drinks yung matanda. Grabe yung pasalamat sa'yo ng matanda. At habang nakikita ko yun, proud na proud ako sa'yo kasi napakabuti mong tao. Every Sunday nagsisimba ka rin. Alam mo, Mads, tinuruan mo kong mapalapit kay Lord. At dahil dun humingi pa nga ako ng sign kay Lord, sabi ko, sa susunod na simba namin, kapag itong inuupuan namin, walang nakaupo, meaning siya na talaga yung true love ko. Nagkatotoo nga. Ayun. Lahat ng sign nagkatotoo. Then November 2021, isang buwan na akong delayed. Bumili ako ng PT. 2 agad ang binili ko para sure. Positive buntis ako. Sinabi ko agad sa'yo, ang saya-saya mo, araw-araw kinukumusta mo ko.
Hindi nagbago ang paningin mo sa mga anak ko. Spoiled pa rin sila sa'yo. January 2022. 3 months na yung tiyan ko. Bumibisita na rin ako sa clinic para magpa-check up. Then April 2022. Binigyan ka ng CO mo ng 1-month break. Tuwang-tuwa ka kasi masasamahan mo ko sa mga check-up. And excited ka kasi malalaman na natin ang gender ng anak natin. At nang malaman nga natin ang gender ng anak natin, ang saya-saya mo. Grabe yung pag-aalaga mo sa akin. Then minsan nagsenti ako, tinanong kita, what if mamatay ako sa panganganak? Bakit ko nga ba natanong yun? Kasi sabi ng doktor, malaki ang posibilidad na magkaroon ako ng pre-eclampsia. Tandang-tanda ko pa ang sagot mo at ang sabi mo, kung may babawiin man si Lord sa ating dalawa, ang sabi mo ikaw na lang dahil hindi mo kakayanin na mawala ako. Sabi mo, buhay mo na lang. Imbes na buhay ko. Imbes na buhay namin ng anak mo. Then dumating na yung araw na babalik na kayo sa Mindanao. Grabe. Yung pagkahigpit ng yakap mo sa akin. Halos ayaw mo kong bitiwan. Tas ang sabi mo pa sa akin, mamimiss mo ko. Mamimiss mo ang mga bata. Hinimas mo pa nga ang tiyan ko. Saglit kang bumalik sa kwarto, pinagmasdan mo pa ang kwarto natin. At nasambit mo pa na mamimiss mo rin yung kwarto natin. Sabi ko, di ba sa susunod na buwan uuwi ka? Pero ngumiti ka lang. Bago ka umalis, hinintay mo talaga si mama na makauwi para makapagpaalam ka sa kanya. Pagkarating ni mama, niyakap mo siya. Sabay sabing, Ma, babalik na ako ha. Ikaw na lang bahala sa kanila. Parati ka naman bumabalik sa kampo, pero bakit parang iba to? Bakit parang ang lungkot? Ang lungkot-lungkot mo. Yung halos ayaw mo talaga akong bitiwan. Tas sabi mo pa nga sa mga anak ko, halika, picture tayo. At habang kinukunan mo ng litrato ang mga bata, kitang-kita ko yung lungkot sa mga mata mo. Iba yung lungkot eh. Ibang-iba. Iba yung pakiramdam ko. Yung pala, yung lungkot na yon, yung lungkot na yon, ay siyang mararamdaman ko rin. Iba yung lungkot mo. Yun pala, yung lungkot na yun, ay siyang mararamdaman ko rin. Nakarating ka sa kampo ninyo, halos oras-oras tumatawag ka sa akin. Nangungumusta. At ako rin, hindi ko mapigilang mangumusta kung okay ka lang. Sabi mo kasi nalulungkot ka. Namimiss mo kami ng mga bata. May 22, 2022.
Sabi mo masakit ang ulo mo. Nabasa ka ng ulan. Sabi ko sa'yo uminom ka ng gamot. Umokay ka rin naman pero nung May 24, bumalik na naman ang sakit ng ulo mo. Giniginaw ka. Sinabihan kitang magpa-check up na. Pero sabi mo okay ka lang. Panay pa rin ang pa-duty sa'yo ng first sergeant mo kahit masakit ang ulo mo at hindi okay ang pakiramdam mo. May 25, may operation kayo. Napasama ka. Yun din yung time na nasira ang cellphone mo kaya nanghiram ka sa kabatch mo ng keypad na cellphone para may gagamitin ka na pantawag sa akin. May 26. Hindi mo na talaga kaya ang sakit ng ulo mo kaya nagpasya ka na magpadala sa ospital. Pagdating nyo ng ospital, tiningnan ka agad ng doktor. Sumailalim ka ng test. At napag-alaman na 55 na lang ang bilang ng platelets mo. 55. Confirmed na meron kang dengue. Tumawag ka agad sa akin at sinabi mo, grabe ang pag-alala ko sa'yo. Sabi ko pa nga sa'yo, gagaling ka rin naman. Malakas ka naman kay Lord. At sinabayan ko rin yun ng panalangin. Tinawagan ko rin ang mama mo at mga kapatid mo. Sinabi ko ang nangyari sa'yo. Kinaumagahan, pinuntahan ka ng kuya mo sa ospital sa Mindanao. Kasi, dun din naman siya nakatira. Nag-video call tayo. Panay pa ang asar mo sa akin nung time na yon. Kaya lang, kinagabihan, hindi ka na makapang-asar. Dahil nagpalagay ka na ng oxygen. Medyo nahihirapan ka na kasing makahinga. Yung kuya mo, naghahanap na rin ng dugo na pwedeng isalin sa'yo dahil patuloy na bumababa ang platelets mo. Nasalinan ka naman ng dugo. Medyo nakampante na ako nun. Sa tingin ko magiging okay ka. Hanggang sa nabalitaan kong dinala ka sa ICU. Video call ko ang kuya mo. At habang kinakausap kita, nakapikit na lang ang mga mata mo. Pinigilan kong umiyak. Kasi alam kong ayaw mong makitang umiiyak ako. At kahit hindi ka nagsasalita, kinakausap pa rin kita. Pinalalakas ko ang loob mo. Para kayanin mo. Hindi ka man nagsasalita pero alam kong naririnig mo ko. Dahil tumutulo lang ang mga luha mo. Agad bumiyahe ang papa at mama mo papuntang Mindanao. Hindi pwede na pumunta ako at bumiyahe. Hindi advisable dahil buntis ako at malapit na akong manganak. 8:00 ng gabi nakarating sila sa ospital. Panay haplos nila sa'yo at ako naman panay iyak lang. That time, yung mga kapatid ko nasa bahay dahil birthday noon nung isang kapatid ko. At ang sabi mo pa, bilhan ko ng cake. Binilhan ko naman. Akala ko naman magiging okay ka.
Wala silang pinadadala sa aking video o pictures mo. Binabalitaan na lang nila ako. Hindi ko alam kung ano ng sitwasyon mo not until binuksan ko ang messenger mo. Alam ko ang password ng account mo. At doon ko nakita sa GC ng kumpanya ninyo ang video mo. Meron kang tubo. Tas ang sabi ng junior mo, critical na ang sitwasyon mo. Halos mawalan ako ng malay kay iiyak. At lalong gumuho ang mundo ko nung biglang tumawag ang ate mo. June 1, 2022. Hinding-hindi ko makakalimutan. 12 a.m. Tumawag ang ate mo para sabihing wala ka na. Hindi ako naniniwala. Hindi ako makapaniwala. At ayokong maniwala. Agad kong binuksan ang messenger mo, tiningnan ko yung GC at doon ko na nakita ang convo ng mga kasama mo. Nawala ka na talaga. Agad akong nag-reply gamit ang account mo. Sinabi ko na baka hindi naman totoo yun. Kasi hindi mo pa nakikita yung magiging anak natin. Sa GC ninyo nagwala ako. Napaisip ako noon, ba't ang unfair ng mundo pagdating sa atin? Isang buwan na lang makikita mo na yung anak natin. Bakit di ka lumaban? Di ba sabi mo malakas ka kay Lord? Ba't naman ganon? It's been 4 years. 4 years na, Mads. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin tanggap. Naalala ko pa rin yung sakit. Lalo na kapag naaalala ko yung mga pagkakataong pinagsaluhan natin. But don't worry. Sinunod ko naman yung sinabi mo sa akin. Na paglabas ni baby, ibalot ko sa kanya yung damit na isinuot mo nung narito ka pa. Nandito pa yung amoy mo. Para kahit hindi ka na niya kasama, kahit paano, parang nakayakap ka pa rin sa kanya. Kamukhang kamukha mo siya. Mads, salamat ha. Salamat kasi pinaranas mo sa akin kung paano maging Disney princess. Salamat kasi pinaranas mo sa mga anak ko kung paano mahalin at magkaroon ng papa. Ikaw yung tumayong ama habang tinalikuran sila ng totoong ama nila. Nakakalungkot lang na hindi naranasan ng anak natin na magkaroon ng ama. Pero huwag kang mag-alala, ikukwento kita sa kanya.
kung gaano ka kabuti, kung gaano ka mapagmahal. Mahal na mahal kita. At mahal na mahal ka ng mga anak natin. Paalam, Mads. At bago ko tapusin to, gusto ko lang sanang ipaabot kay Lord yung mensaheng pinapalaya ko na si Mads. Sana palayain mo na rin ako. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Tunay nga talaga yung kasabihang, when two people are too faithful, time will cheat. Muli, ako si Angie. At ito, ang aking Secret Files.